So guys, so pag-uusapan natin ngayon ang um, kailangan mong lisensya. Ano nga ba ang pagkakaiba ng professional at non-pro? So, ngayon kung ang plano mo ay maghanap buhay, ano ba ang kailangan mong panghanap buhay? Ano ba ang kailangan mong lisensya? So, sasagutin natin yan at magkano ba ang penalty kapag ikaw ay nahuli na non-pro ang lisensya mo iyan ang sasagutin natin sa video ito so unang una mga kapatid kapag tayo o kayo ay nagdadrive kailangan nyo talaga ng lisensya so sa lisensya maraming restriction no? nag-uumpisa sa 1, 2, 3, 4, 5 or 1, 8, 8 1, 3, 8, nun. so ngayon kung ang plano mo ay panghanap buhay ang keyword dito ay panghanap buhay gagamitin mo yung lisensya mo so ang kailangan mo ay professional license okay kung ang pang ano lang naman, pang personal lang, pang private ik nga. Ang kailangan mo ay non pro na lisensya. So in regard this 'yan sa sasakyan, no, may taw. Kung motor, tricycle at private lang naman. O oh, yung tricycle private, ha? hindi siya public. Okay? Yung personal use lang pero tricycle. So RC1 lang ang kailangan na lisensya. Non-professional. Pero kung ikaw ay magta-tricycle para maghanap buhay, para mag-public service, so ang kailangan mo ay RC1 na professional. O kaya RC12. O kaya 123 or 138. Basta may 1 ang one po kasi ay design for tricycle and motorcycle. Okay? So, ngayon, pagkakaiba, yun ang keyword na panghanap buhay automatic professional license. Code 1 kung motor, code 2 or 3 kung 4 wheels. Okay? Professional. Kung, <coughs> mawa, marami ngayon, gustong mag-apply sa mga madali ang kita o mga sideline Kulad ng Lala Moves o other career pa na Grab So ano ba ang kailangan ng lisensya dapat diyan? Lalong lalo na kung bibili ka nung identified ka na yung career ng ano box, ano ba insulation box ba 'yun tawag nila ng Lala Moves or ng Grab. So ang kailangan po doon ay professional license kahit 1 lang. RC1. Alam mo kung bakit? Kasi, yun talaga ang nararapat mong disensya. Kasi, ginagamit mo siya para kumita. Regardless sa penalty, no? ang penalty, so, maliit lang naman. Depende sa ordinance ng cities. Ang LTO po kasi ay ang ordinance po ng penalty ng traffic Ay sa bawat city ay magkakaiba So, i-comment e nyo na lang dito kung magkano sa cities nyo Sa cities ng iba So, magkakaiba po yan po ang magulo sa traffic Pagdating sa traffic violation Yung local, yung LGU Mayroong sariling patakaran Mula noong nag-aaral pa ako, tinanong ko na yan, bakit hindi po masynchronize ng LTO? Talagang sa kanila yung kalsada, di ba? Di, ang kini nila lahat. Pero hindi eh. Hindi, hindi pumapayag yung LTO nyo. Alam nyo kung bakit? May pera po kasi sa kalsada. Siguro yun yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi masulo ng LTO ang kalsada. Anjan talaga yung local sa bagay, sabi naman ng local kami naman ang paggawa niya budget naman namin, bakit ibibigay na siguro sa LTO no? so yun po, magkakaiba po ang penalty ayan lang guys, yung so, kaikli ang ating uh, video, ang pagkakaiba ng non-pro sa professional simple lang ang keywords nito kung panghanap buhay mo gagamitin yung lisensya mo professional yung kailangan mo. Pero kung pang private lang or sa private lang yung ano mo trabaho or gusto mo lang manghiram ng sasakyan para upahan at gamitin sa personal mong transaction non pro lang ang kailangan mo. Okay? So maraming salamat po nga pala si pulisya ko ang inyong lingkot muling nagsasabi hindi po lahat na criminologies ay nagpupulis. Yung isa ay andito sa YouTube. Thank you for watching. See you again my next video. Maraming salamat sa mga support natin. Support nyo. Thank you for watching.